Yes, sir. Good morning, sir. Okay, okay. Marcher, where are you? Marcher? Wala si Marcher. Nasaan si Marcher? Ay, good morning po. Sir, good morning. Sir, ayusin, good Morning. morning. Morning, Opo. morning. Madam Press. Siyempre, tawag ka. Yes, sir. Sir, good morning po. Asan si Marcher? Last week, tumagin. Sir, Marcher, Sir, hindi ako ni David last March, sir. nasa si Class Sir, Marcher? hindi kayo training sumagin po. Nasaan siya? Tingnan ko. Hindi naiintindihan ko, Ron. Kumusta ang sound ko? Loud and clear ba? Kumusta ang sound ko? Loud and clear? Yes, Copy po, sir. sir. Copy po. Okay, sige. Can we start? Yes, sir. Wala si Ready for Marcher. instruction po. Good morning, sir. Good morning po. Kompleto na ba kaya? Kompleto na? Yes, sir. Yes, sir. Opo. Kompleto na. We listed 55 participants, sir. Ready for instruction, sir. Okay, thank you very much. Kikita niyo yung slide ko? Yes, sir. Okay, nakita niyo yung slide ko? Yes, sir. Yes, sir. Okay. So, our topic is the question document. But may maingay. Okay, will you please mute your microphones unless otherwise mag-a-ask ng question. If you want to ask question, please kaway-kaway ng konti bago i-open ang mic kasi may maingay. Okay na? Sige, nawala na. Thank you. So let's start with the definition of document. So when we say document, bakit ang sound, hindi nakikita. Excuse, yan. Okay. So, in its fullest meaning, is any material which contain mark, symbol, or sign, either visible, partially visible, or invisible, that may presently or ultimately convey meaning or message to someone. So, ibig sabihin yan, hindi lang ang document nakasulat sa papel. Di ba? Kaya kung makikita nyo, is any material. Ibig sabihin, yung signboard na nakikita nyo dyan, with letters and symbol, di ba? So that is considered as document. Isinulat mo yan sa dahon ng saging, that is considered as document. Di ba? So, may mga cases tayo na sa mga barangay, di ba? Na natalo sa sugal, isinulat yung kontrata doon sa kapirasong papel, pinirmahan, na kinabukasan, ibibigay niya yung kanyang kalabaw. Diba? So, akala nung sumulat doon sa papel, loko-loko lang yon. Pagkatapos, ito na, nagkabarangaya na, nakarating na sa amin yung kaso. O, ngayon, sabi namin, that is a document. Di ba? Document yan. Kasi pag sinabi mong document, that is any material. Di ba?
kahit kapirasong papel lang yan, that is considered document when there is message that conveying meaning, di ba? Conveying meaning. May sinasabi doon sa document, di ba? Kaya nga kahit yung mga nakalagay sa kalsada natin, di ba? Yung mga informative signs, kung drivers kayo, di ba? Nakikita nyo, that is considered document. Di ba? Because that is conveying meaning to someone. Di ba? Or nagbibigay siya ng message, ito ang dapat mong gawin. So that is document. Okay. So handwriting, it is the result of a very complicated series of acts being as a whole or a combination of a certain form of visible mental and muscular habit acquired by a long continued painstaking effort. Ito na yung ginagawa natin on our daily life. That is handwriting. Di ba? So, lahat ng bagay na isinulat natin by using our hands, di ba? Kaya nga sabi dyan is muscular habit. So, minsan, sa handwriting natin, nung elementary tayo, conscious pa yung handwriting natin. Kaya ang tawag natin nun, copybook form. Di ba? When we say copybook form, yung handwriting natin, ginagaya natin kung ano yung sinusulat ng teacher. Pero habang tumatagal at nagkakaedad tayo, you will observe the so-called mental and muscular habit. Your handwriting become unconscious. Di ba? You are not concerned kung ano ang hitsura ng sulat nyo. Ang particular kayo is the content of your writing. So that is, unconscious. Bakit unconscious? Tuloy-tuloy. Kung ano yung sinasabi nyo, kung ano yung sinasabi ng isip nyo, yun ang automatic kung nagre-rehistro sa kamay nyo para isulat kung ano yung sinasabi ng isip nyo. So that is handwriting. Kaya nga dito sa handwriting, maraming nakakasuhan because yan nga ang sinasabi natin. That is a visible mental and muscular habit. Kasi pag yan ay pinasulat mo, pwedeng sa unang pagsulat niya ay kaya niyang itago yung kanyang karakteristik. Di ba? Pero pag tumatagal at napapagod ang tao, napapagod na yung kanyang kamay sa kasusulat, doon na lalabas yung kanyang individual characteristic because that is becomes unconscious. Di ba? So, muscular habit ng tawag doon. Okay? So, we have the kinds of handwriting. Diba? So, meron tayong kinds of handwriting. Coercive. Yung cursive na yan, kung ano yung design, dyan sa inyong slide, ganyan ang itsura ng cursive writing. Di ba? Yan. Then, meron tayong tinatawag na script writing. So, ganyan ang pagkasulat ng script writing. And of course, we have black letters, yung sinasabi natin. So, ganyan ang pagkakasulat ng black handwriting. Yan. So, we have signatures. Yan. So, sorry. That is a name of person, written, kaka-problema yung aking Okay? That is written by individual. Diba? Name of person. Then we have the kind of signature. We have the so-called conventional. Pag sinabi natin conventional, legible, o yung kanyang signature ay readable. Kung ano yung pagkakasulat, kung ano yung pangalan niya,
yun din mismo ang isinusulat niya. Di ba? Yun ang tinatawag nating conventional. So we have the highly individualized. Yan yung pag hindi mo maintindihan yung kanyang handwriting, hindi mo masulat, hindi mo hindi mo mabasa. Di ba? Ganito yan. So ito yung conventional handwriting. Kung makikita mo, nababasa mo. Di ba? Si Pilipina P. Elnar. Di ba? Yan. Nababasa yung yung kanyang signature. Pero pag sinabi nating highly individualized, so ganito ang itsura. Di ba? Yan. Kung si Javier, pinaikot-ikot yung kanyang signature, yan yung tinatawag nating highly individualized signature. Yan. So, dalawa yan. Ano? Okay. We have the characteristics. It is any property or mark distinguished and in document examination commonly referenced to identifying details. During the conduct of question document examination, what we are taking the advantage of the individual characteristics. Tandaan nyo na ang handwriting, that is only similarities. Similarities yan. I-try mong sumulat ngayon ng handwriting mo, hindi mo yan magagaya ng eksaktong-eksakto. Di ba? Hindi yan. Kaya ang pinag-uusapan dito is the similarities of the handwriting. When the two handwriting is exactly the same, the one is forged. Di ba? So, walang magkaparehas na handwriting. That is similarities. Di ba? So, ibig sabihin, pag sinabi natin characteristic, that is one by one. So, isa-isang pinag-aaralan, letter by letter, simula sa baseline, di ba? Sa kanyang loops, di ba? Sa curve, spacing, etc., etc. Di ba? So, tinitingnan yan isa-isa at pinag-aaralan. So, we have the kinds of characteristics. We have the so-called common or the class or style characteristics. They are those which conform with the general style acquired when learning to write and nawawala yung aking, isog natin ng konti. Yan. Okay. So, they are those which conform to the general style acquired when learning to write and which is fashionable at a particular time and place. Common, kaya nga common. Conform the general style. So tayo, natuto tayong magsulat, di ba? Sa school pa lang. Di ba? Kaya nga sabi ko kanina, that is the copybook form. So kaya nga, that is a general style acquired. Kasi kanya-kanyang bansa, kanya-kanyang style ng handwriting. Kaya nga, common. So it is the style taught to the child in school or by the parents. So yun yung sinasabi ko na itinuro sa atin kung ano ang pagsulat ng letter A, ng letter B, ng letter C, ng letter D, etc. Di ba? Kung ano yung style na natutunan natin, yan yung style na ginagawa natin when it comes to handwriting. So that is the common. Di ba? So yan yung examples of the common characteristic or qualities. So we have the ordinary copybook form. Di ba? Yan yung itinuro sa atin nung tayo ay nag-aaral sa elementary. Yan. Kung paano sumulat ng letters, the capital letters, and the small letters. Usual systematic slant, di ba? Depende naman yan, excuse me,
Depende naman yan sa kamay natin. Diba? But basically, that is as usual. Systematic island pag nagsusulat tayo. So that is the ordinary scale proportion. Like that, di ba? Yan. Ang tawag dyan is ordinary scale of proportion. Yan. Kumbaga sa anong makikita nyo at grade nyo siguro, grade 3 hanggang grade 6, may mga linya-linya pa yung papel natin, yung mga notebook natin. Actually, pag grade 3 ata, meron pa yung pula sa gitna, di ba? Blue, pula, tapos blue. Para mai-align natin yung ating writing based doon sa guhit ng ating papel. Next is individual or personal characteristics. So those introduced into the handwriting consciously or unconsciously by the writer. They are highly personal or peculiar and are unlikely to occur in other instances. Di ba? Individual and personal characteristics. So take note. Pag teacher yan, i-expect mo na maganda ang handwriting niyan. Di ba? Bakit? Kasi meron silang practice kung paano magsulat kasi wala nang ginawa yan kundi magsulat, lalo na nung panahon, wala pang computer, di ba? Gagawa ng lesson plan, puro sulat kamay yan. Pero pag criminology yan, di ba? Huwag ka nang umasa na maganda ang writing yan. So, ganun. That is the personal characteristic na napoproduce. So, kaya sa police, madaling maghanap. Di ba? Pag ang mga threat letter na nakikita o other letters na nakikita sa crime scene, so titingnan lang and you have to analyze, ano ba tong klaseng tao na to? Doon pa lang makikita na because of the individual or the personal characteristics ng kanyang handwriting. Yan. So, this is acquired by either the outgrowth or definite teaching. Di ba? Sabi nga natin, pag teacher yan, so maganda talaga ang sulat niyan. Di ba? Kasi nga, sanay sila magsulat. Gagawa ka ba naman ng pagkarami-raming lesson plan bago ka pumasok? Talagang mapapractice yung inyong handwriting. Saka hindi pwede sa kanila, hindi nababasa ang handwriting. Di ba? Hindi kagaya natin, yung handwriting natin, tayo lang ang nakakabasa. Di ba? Yan. So, result of imitation. Tingnan nyo yung mga engineers. Di ba? Kasi, of course, yung kanilang imitation of writings, yung ginagaya nila, mga styles, di ba? So, kaya maganda yung kanilang mga writings. Then, accidental condition or circumstances. So, ito naman, syempre, iba na ang writing pag matanda na, di ba? Iba ang writing pag nasa edad pa ng kabataan, di ba? Kisa dun sa mga may tremors na, nanginginig na yung kamay. So, iba yan. Then, expression of certain and mental, mental traits of the writer as affected by education, by environment, and by occupation. Yan ang isa pa, di ba? So, depende sa nature ng trabaho mo. Balik tayo kay teacher, dapat maintindihan kasi pag binabasa ni principal, ay dapat maintindihan ni principal kung ano yung kanyang handwriting. Sa engineering, di ba? Sa mga engineers. So, ganun din. And expression of mental. Di ba? So, depende rin yun sa, siyempre, ibang sulat mo pag galit ka. Ibang sulat mo pag nasa magandang kondisyon ka. Di ba? Yan. So, we have here example of some individual characteristics.
Yan. Hook to the right and hook to the left. Yan ang mga, so observe nyo na lang, di ba? Observe nyo yung kanyang letters kung paano sinusulat. And ito naman yung shape, position, size of an angle. Di ba? Particularly the eye dot, kung paano magawa ng dot, di ba? Look, di ba? Then the T crossing, kita mo ito, nandito lang, ito gumanon, ito nasa dulo, yan. So, that is individual characteristic. Attitude kasi yan. Lumalabas at lumalabas yan, di ba? So, depende yan kung paano niya sinana yung kanyang writing. Yan. Idiosyncrasies yan, ganyan, di ba? Yun. Particularly, makikita niyo yung letter O, may butas na lumalabas. Ito naman yung bulbs, indistinctive initial and final pen pressure. Yan. So, tingnan niyo yung kanyang pen pressure doon sa umpisa ng writing. Tapos yung kanyang flying pennies, di ba? Yung kanyang flying pennies dyan, yung pinakadulo kung saan magdi-depart na yung kanyang writing. Di ba? The start and the kung paano magtatapos yung letters. So, embellishment. Pag sinabing embellishment, that is the adding strokes, di ba? So, dinadagdagan ng ganon, di ba? Ito, may mga pag-ganon pa. Imbis na ikat na. Then, of course, the abbreviation of letters. Yung hindi mo maintindihan. Ang nakakaintindi lang ng sulat niya ay siya. Yan, di ba? That is the abbreviations of letters. Shortcut, kumbaga. This is the simple compounds carved in grateful ending, di ba? Yan. Tingnan niyo yan, grateful ending. This is now the labeled movement producing a rag lines. Yan, di ba? Grabe ang rag lines niya. Yan, di ba? Yan. The terminal shading and forceful ending, di ba? Kanina may flying finish yung sa atin, ito naman forceful yung ending. Iginuguhit niya talaga. Di ba? Doon niya idinidiin yung ballpen pagtapos na yung pinakadulo. Then the presence of influence of the foreign handwriting. Yan. Particularly the E. Di ba? Yan. The S and the O. Yan. So, habit. When we say habit, it is the repeated elements of detail that will serve the individualized writing. Di ba? Habit. Ang writing, that is an habit. So, kaya madaling ma-identify yung mga handwritings because that is actually a habit. Di ba? Sabi nga natin kanina, that is an unconscious writing. Then, natural variation, it is the normal or usual deviation found between the repeated specimen of any individual writing. Di ba? So, that's why, kung kukuha tayo ng ating mga requested standard, when we say standard, pwede natin kunin yun, di ba? Pwede natin siyang pakuhain ng isang dyaryo, tapos pasulat natin. So, hindi pa pwede kung magpapasulat ka sa isang tao at gusto mo makita ang handwriting niya, huwag kang magpapasulat ng isang paragraph. Kasi doon pa lang sa unang paragraph, kaya niya yung tinatawag na deviation. Kaya niyang iligaw. Pero dapat mga 3 o 5 paragraph. Kasi ang sabi ko nga, pag napagod yan ng writing, ng kasusulat, lalabas at lalabas yung natural variation yan. Di ba? Yan. So sa una lang, pwede siyang dayain yung kanya o baguhin.
Pero pag tumagal na yung writing at napagod yung kanyang kamay, babalik yan. At lalabas yung natural variation yan. Skill is the proficiency in the art of writing usually described by manual dexterity and legibility in writing. It is the ability which usually contains the writer's proficiency. Di ba? So, yan talaga yung mga pinagpala ang mga kamay. Yan, di ba? So, talagang naiintindihan kung ano at legible yung mga writing. Maganda yung sulat, di ba? Hindi yung sabi natin na ano ba naman yung handwriting mo, parang kinahig ng manok, di ba? Parang dinaanan ng undoy. Yan. Pero ito, skills din kasi yan. Mayroon talaga mga tao, hindi, wag niyong sabihin na ang babaian niya maganda ang sulat niyan. Di ba? Hindi. Depende pa rin yun. Pag ang tao ay wala talaga skill, magbabae o maglalaki yan, talagang hindi maganda ang sulat niyan. Di ba? Yan. So baseline is the ruled or imaginary line upon which the writing rests. Yung baseline, kanina makita nyo may guhit, di ba? Kaya nga, nung mga grade 3, grade 4 ata, hanggang parang grade 6, wala nang wala nang linya. So, yung linya na yon nung tayo ay grade 3, grade 4, yun yung baseline ng ating writing. And become imaginary line pag nagsusulat na tayo sa bond paper, di ba? Makikita nyo kung pataas yung baseline niya, pababa yung writing niya, depende yon sa kanya, di ba? Yan. Then the natural writing is any specimen of writing executed normally without the attempt to control or alter its identifying habit and usual quality of execution. Ito ang hinahanap natin, the natural writing. Di ba? Of course, sabi nga natin kanina, the natural variations. Kung paano siya magsulat. And hindi siya nag-a-attempt to control or itago niya yung kanyang habit sa writings. Particularly, the execution of the writing habit. Di ba? Yan. So this guy's writing is a writer may deliberately try to alter his usual writing habit in hope of hiding his identity. Kalimitan ang ginagawa ng this guy's writing, kung right-handed siya, ang gagamitin niya sa this guy's writing niya yung kanyang left hand. Di ba? Disguise, kaya nga disguise. From the root word disguise, di ba? So, ililigaw niya. Hindi niya isusulat yung kanya talagang natural handwriting, di ba? Pero, babaguhin niya yung kanyang handwriting. Yun na nga, kalimitan, para ma-produce itong disguise handwriting, kung right-handed yan, ang gagawin niya is yung kanyang left hand. Then we have the significant writing habit. This applies to any characteristic of handwriting which is usually unique and well fixed to serve as the fundamental point of identification. Diba? Sabi nga dyan ay unique. Subukan nyo mamaya pag break natin, o ngayon pa lang isipin nyo, kahit gaano ka kagandang magsulat, meron kang isang letter na weakness mo. Di ba? Yan, di ba? Mayroon kang letter. Ang sa akin, ang weakness ko is letter S. Di ba? At ang number ko naman ay number 2. Yan. Kahit anong galing mo, merong weakness yan. So ito yung tinatawag nating
unique. Di ba? Minsan dito nahuhuli yung mga sinasabi nilang may mga golden hand. Ang galing anyang gumaya ng handwriting, di ba? Ang galing. Pero siguro hanapin natin yung tinatawag nating significant writing habit ng tao. Di ba? So makukuha natin yan. So meron yan. Kahit sa inyo, tingnan nyo yung inyong handwriting. Meron kayong isang letter na unique. Yan, di ba? Yan. Then hiatus, it is the gap between the stroke without lifting the writing instrument. Di ba? This is the influence of the speed and effective writing instrument. Yan. Ano yan? Yung gap. Di ba? Ibig sabihin, hindi natin inaangat pero tuloy-tuloy yung ating pagsulat. Ano yung gap nun? Yun ang tinatawag na hiatus. And when we say the pen lip, it is the interruption in stroke caused by removing the writing instrument from the paper. Ibig sabihin nito, yung pag-angat mo ng pen, whether it is a ballpoint pen, a pencil, pentel pen, fountain pen, di ba? Once inangat mo at ibinalik mo uli yung writing mo para lang i-continue yung iyong writing, ito yung tinatawag na pen lip. May mga writing habit na ganyan na kada word ng pagkasulat ng tao, iaangat ang ballpen bago susulat uli ng isang word. Meron naman na tao na hiatus ang kanyang attitude. Tuloy-tuloy ang writing. Di ba? Yung word niya, tuloy-tuloy yun. Without na iniaangat. Di ba? Hindi iniaangat yung writing instrument. So, doon pa lang makikita na. Then, hesitation, it is the irregular thickness of the ink line with the writing is slow down or is stop while the writer is the stuck or of the position. Hesitation. So ito naman, kalimitan nakikita natin doon sa mga tinitrace ang signature. Nagkakaroon niya ng hesitation. So, yung kanyang pen pressure, hindi yan pare-parehas. Di ba? Unusual ang kanyang pen pressure. So, tapos, merong, yung tremors of road na makikita. Di ba? Yan ang tinatawag na hesitation sa writing. Then, we have the lateral spacing. Is the horizontal spacing between the letters or words. Yung spacing. Pag sinabi nating lateral, horizontal. Diba? Yan. So, we have the three types of lateral spacing. Mayroon tayong tinatawag na normal. Yung mga kanyang distances. May wide at saka mayroong cramp. So, punta tayo sa tremors. It is a writing weakness portrayed by irregular shake strokes. Ibig sabihin natin ang tremors, yan yung panginginig ng kamay. Di ba? Ang tawag dyan ay tremors. Meron tayong tinatawag na dalawang tremors. That is the genuine tremor and the tremor of road. So, yung tremors, genuine tremors niya, yan. Pag sinabi nating genuine tremors, siya talaga yung gumawa ng handwriting. Kaya lang, that is influence or causes. Diba? May mga causes. Of course, the first is yung lack of skill. Pag sinabing lack of skill, this is or those persons, diba? Na hindi nakarating hindi nakagraduate ng elementary or hindi nakaabot ng grade 3, ganyan. So, yung kanyang writing is hindi naging habit. Kaya lack of skill, di ba? Kaya yung kanyang sulat, minsan makikita mo, hindi mo maintindihan ang direction.
Kaya ang tawag dyan is tremor. Di ba? Then hesitation as a result of levitation. Yan. Merong hesitation. Kaya nagkakaroon ng panginginig ng kamay, kaya nagkakaroon ng tinatawag na tremors. Then, self-consciousness. Ang self-consciousness kalimitan, lumalabas ito sa tremor of road. Bakit? Sabi nga natin, babalikan natin yung sinasabi ko kanina, na ang handwriting is unconscious. Di ba? Wala kang pakialam kung anong klase ng sulat mo. Ang pinakikialaman mo is the content of your writing. And the self-consciousness, di ba? Bakit nagiging conscious siya magsulat? It is because, di ba? Pwedeng yung ginagawa niya is may psychological effect. Alam niyang mali o illegal yung ginagawa niya. Kaya nagkakaroon ng tremor doon. Then of course, kasama yung nervousness. While writing this, di ba? Ando na yung nervousness kasi kahit anong galing niyan na maggawa o manggaya ng handwriting, andun pa rin yung tinatawag natin na psychological effect. Kaya nagkakaroon ng nervousness. Alam niyang mali yung kanyang ginagawa. Then, illiteracy. Hindi nakapag-aral. Di ba? Kaya nagkakaroon ng tremor. Di ba? So, dalawa lang yan, tremor of fraud at saka genuine tremors. Di ba? Yan. Ito yung mga tremors. Yan. Yung panginginig ng kamay. Minsan, tremors, genuine tremors yan. Kasi kung halimbawa, maedad na yung tao, nanginginig na yung kamay, that is a genuine. Di ba? Yan. That is the result of the tremors, panginginig. So, walang direction yung kanyang sulat. Yan. Rhythm is the following succession of motion which is recorded in the written record of the harmonious recurrence of stress or impulse, the balance quality of movement. Rhythm, di ba? That is the motion. Kaya nga sabi natin, handwriting is a muscular movement. Di ba? Kung tuloy-tuloy ang writing mo, yun yung tinatawag natin na rhythm. Sabi nga natin kanina, hiatus, merong nagsusulat na tuloy-tuloy, hindi nag-aangat ng kanyang writing instrument. Meron naman na kada word, iaangat yung writing instrument. Diba? Yun yung tinatawag nating pen lip. Yan. Kaya, that will depends on the writer. As general, ang tawag natin yan is the rhythm. Okay? Ito na yung pen pressure. That is the average force with which the pen contact the paper. Kung gaano siya kadiin magsulat. Di ba? Kung gaano siya kabigat ang kamay na humawak ng writing instrument, yan yung tinatawag nating pen pressure. Minsan, in the examination of question document, pag halos parehas ang writing, sabihin na natin maganda yung golden hand. O titingnan natin yung pen pressure. Gaano ba kadiin yung pagsulat? Mostly, ang Forge, magaan ang kamay niyan. Magaan. Kasi, ginagaya nila yung style of the writing. Samantalang ikaw, ang pen pressure mo, ang pagdiin mo sa sulat, is natural lang. Di ba? Yun ang titingnan. At saka, yung pen pressure mo, simula sa umpisa, hanggang dun sa dulo ng writing mo, that is almost the same. That is the pen pressure. Kung yan ay forged o ginaya lang yung handwriting, iba-iba ang kanyang pagkadiin ng sulat. So, yun ang tinatawag nating pen pressure.
patching, that is the retouching or going back over the defective writing strokes. Di ba? Ayan. Isa pa yan sa tinitingnan natin na characteristics. Bakit? Kung ikaw ay nagsusulat, tingnan mo ha, kung ikaw ay nagsusulat normally, at nagkamali ka sa isang letter, hindi mo na babalikan yan. Yung tinatawag nating defected, nagkamali ka ng T, okay lang, wala namang problema, nababasa mo eh. Pero pag nagkaroon ng patching, o inayos yung writing, oy, something wrong na yon, di ba? Kasi binago o inayos yung writing. Yan. Okay, shading. That is the widening of the ink and stroke due to the added pressure or flexible pen point in the use of such pen. Diba? Yan. Widening of the ink. Ang writing, hindi man yan mahalata o hindi man yan makita ng naked eye mo, pero pag tinignan natin yung shading at lumawak yung ink niya, lumaki, nag-wide yung ink niya, this is now is something wrong. Kasi sabi ko nga, yung writing natin, may rhythm yan, tuloy-tuloy yan. Pag binalikan mo yan, may conscious na. Conscious na yung writing mo. Di ba? Yan. Retracing, that is the stroke which goes back over the same strokes. Ano yung mga letter na may retracing? Kagaya ng letter T. Di ba? Letter S. Ano pa? Letter P. Letter B. Yan. So, ibig sabihin, yung iyong pen, babalik doon uli sa letter na yon, which is normal. Pero, pag sinadya at nakita mong nagkaroon na ng widening at the same time, nagkaroon ng widening ng ink, at the same time, meron ng hindi na retracing ang nangyari, kundi patching na, ayun na, may problema. Di ba? Yan. Guided signature. Signature executed while the writer's hand is steadied anyway. Di ba? Ibig sabihin ng guided signature, may humahawak sa kamay ng nagsusulat. Kaya nga, guided signature. Sequence of stroke, it is the order in which writing stroke are placed on the paper. Di ba? Yan. Yan yung sequence of stroke. That is the writing stroke. Yan yung pag inilapat mo na yung iyong writing instrument on the paper. So that is the start of the stroke of your writing habit. Yan, like this, di ba? Yan. Makikita niyo yan, oh. Yan. Okay, we have next topic. Di ba? Sabi ko naman sa inyo, ano lang ito? Kukunti lang itong question document natin. Siguro, hopefully, mga alas 12 tapos na tayo. 2 topic lang ito. Ang susunod na nito, yung forgery. Di ba? Ayan. So, konti lang yun. So, konti lang talaga itong topic sa question document. Kasi, with regards to the examination kasi, ng question document, hindi ko na isinama sa inyo kasi nga sabi ko, mahirap ding intindihin. Di ba? So, parang hindi i-appreciate. Ano, bigyan ko muna kayo ng break. Hello, Marcher? Yes, sir. Break muna tayo. Coffee break. Yes, sir. Sige. So, pagkatapos nito, balik tayo. 15 minutes, ano? Yes, sir. Tapos, we have the last topic. Ang last topic natin is yung forgery in relation with the question document. Thank you, sir. Okay? Thank you po. Okay, konti na lang to. Siguro mga less than 1.5 hour or 1.5 hour. Depende sa sarap ng discussion. Di ba? So, may hapon, you are all free. Di ba? Okay? Can we start?
Okay, sige. Yes, sir. Yes, sir. Okay, nakita yung slide? Yes, sir. Okay. Copy So, po. punta Yes, tayo sir. sa forgery detection. Ha? So, sabi diyan, there are other less violent, more subtle tools and product of crimes. They do not bruise, batter, cut, or shed blood, but they are used to steal your money and threaten your security more than guns, knives, and rifles. They are just pieces of paper. In forensic business, they are called question document. So galing yan kay William Storer. Di ba? So, pwedeng wala ngang dugo na dumanak, ano? Pero a piece of document, kaya kayong pagnakawan ng pera. Di ba? Ang daming mga, ano yan? Kahit mga magkakapatid, nag-aaway because of the last will and testament. Di ba? For your information, the question document is not an exact science. It is an opinionated. Di ba? So this is based on the opinion of the question document expert. Di ba? Kasi nga, based on their expertise and opinion. Yan. So, meron kasing mga nagiging problema with regards to question document. Huh? I have a case in Camarines Norte. This is an election-related cases. Double registration and double voting. Noon kasi hindi pa yan, kapitan pa lang ata ako noon. So, that is, ang kaso nga is double registration and double voting. Kumuha sila ng question document examiner. Tapos, ang findings ng question document examiner is same person. Di ba? Then, the problem is, the prosecutor did not satisfy on the findings of the question document examiner. Then they called my attention to examine the fingerprint of the, kasi, di ba, nagtatammark pag And my finding is, ang findings ng question document examiner doon sa kabilang agency is written by two independent person. Though walang double voting, walang double registration. Then ito na ang findings ko. That is made by one person. Di ba? So, sabi ko dun sa, hindi naman kami pwedeng mag-debate with regards on the findings of the question document examiner because that is a examination of a question document expert. Wala tayong magagawa kasi yun yung findings niya. Di ba? So, sabi ko kay Fiscal, it is the court to decide kung alin yung findings na paniniwalaan niya. Di ba? So, kaya medyo mahirap ang trabaho ng question document examiner. Di ba? A piece of paper, pwedeng ubusin ang kayamanan mo. Di ba? Lalo na kung golden hand lang yan, ang katapat. Okay. Forgery.
there is an intent to gain by means of this deceive or defraud. Di ba? So, bakit ba ginaya yung signature? Bakit binago? Hindi lang pag sinabi kasing forgery. Hindi lang yung signature ang kini-question dyan. Forgery. Di ba? Ina-alter yung laman ng resibo. Di ba? Yung pinabili mo na 70,000 pesos, pinabili mo. Di ba? Nilagyan lang ng 1. That is alteration by addition. Naging 170,000. O look, di ba? Kumita na siya ng 100,000 nang walang kahirap-hirap at walang isang patak ng pawis na nangyari. Di ba? Yeah, that is forgery. But that is punishable under Article 169, how forgery is committed. The forgery referred to in the section by committee ay committed by any of the following means. By giving a treasury or banknotes or any instrument. Di ba? Pwede yung mga cheque, di ba? Yan. Yung mga tumatalbog na cheque, that is under, may hiwalay na kaso yan, under BP 22, di ba? The bouncing check. Yan. Kaya lang yung cheque, pag binago na yung figure, di ba? Inalter na, yan. And by erasing, substituting, counterfeiting, or altering, by any means, the figure, letter, word, sign, and contain therein. Yun yung sinasabi ko kanina na hindi tayo nagpo-focus lang sa signature. Andun pati yung content. Kung mayroong ginawang erasure, may binago, substituting, and of course, the counterfeiting. Diba? Kaya mamaya, yung last part natin, we will focus on the counterfeiting, kung saan ipapakita ko sa inyo paano nyo malalaman yung mga fake na pera tsaka sa hindi. Diba? Lalo na kung yung inyong mga asasawa ay may negosyo o pati kayo, malapit na ang Christmas. Pag dumating na ang Christmas, marami na dyan lalabas na counterfeited bill. Diba? Yan. Next year, mag-uumpisa na yung election. Yan, maraming lumalabas na ganyang pera. Mabilhan ka ng, magamitan ka ng 1,000 na fake, bumili ng halagang 200, sinuklian mo ng 800, o malaking kalugian na yun, di ba? Then section for the falsification of legislative, public, and commercial or private documents and wireless, telegraph, telephone, and messages. Ayan. Di ba? Ayan. So that is how forgery is committed under the Article 169 of the Revised Penal Code. We have kinds of forgery. Tatlo yan. Simulated forgery. Wait. Sira yung PowerPoint. Bakit? Sorry ha. Ayaw lumabas yung kadugsong. Bakit? Tatlo yan. Simulated forgery. Sulat nyo na lang. Ayaw lumabas. Tatlo yan ha. Kung may note kayo, so inote nyo yan. So we have simulated forgery, trace forgery, and simple forgery. When we say simulated forgery, diba? Ayaw magsama nung awang ko. Pero tiyanek ko yan kanina eh. Sige, sulat nyo na lang. Take note nyo na lang. Pag sinabi natin simulated forgery, ito yung tinatawag nating freehand forgery. Ito yung may mga golden hand. Diba? Ginagaya. Meron silang model. Yung model, yung isang signature, gagayahin nila in how many times, diba? Until such time na maano na nila. Ibig sabihin, uy, ang ganda na. Kitang-kita na sa mata na parehas na talaga ang signature. Diba? Meron siyang model. Yun ang tinatawag nating simulated forgery.
Yun namang trace forgery, di ba? Meron siyang model, pero ginagamitan siya ng carbon paper. Ano yun? Paano yun? Yung carbon paper, ilalagay sa gitna, yung model signature nasa ibabaw, di ba? Nasa ibabaw siya. Pagkatapos lalagyan siya ng carbon, tapos yung document, yung fraud na document, nasa ilalim, tatalain siya ng walang ballpen, walang talab na ballpen, o walang tintang ballpen. Yun ang tinatawag na trace forgery. O kaya naman, mayroong light sa ilalim, di ba? May light sa ilalim. Tapos sa salamin yan, tapos yung kanyang fraud na document is nasa ilalim, nasa ibabaw yung model. Tapos tatalain ng walang talab na ballpen. Tapos yung kanal, yung pagkatala niya, yung kanal doon, yun ngayon ang sususugin ng may tinta. Yun ang tinatawag na trace forgery. And the last is the simple forgery. Pag sinabi nating simple forgery, wala siyang model. Wala siyang model, di ba? Sinusulat niya lang yung pangalan o pinipirmahan niya lang yung document kahit anong itsurang pirma. Take note. Kalimitan, yung simple forgery, ito yung mga ginagawa ng ating mga anak. Di ba? Pag may mga parent consent, may pupuntahan, ayaw payagan, hindi naman malalaman ni mama, ni papa. So, nasa na niya yung parent consent mo, dapat may perma ng magulang. O pinipirma na, siya na mismo nagpipirma. So, that is the so-called, yung simple forgery. Di ba? O kaya yung anak, yung card, medyo puro palakol yung grades. Di ba? Ang gagawin, kunwari iniuwi sa bahay yung card, pero siya ang pumirma. That is a simple forgery. Di ba? So, ulitin ko yung 3 kinds of forgery. Sorry, bakit nagloko yung aking PowerPoint. Tatlo yan, simulated, traced, at saka yung simple forgery. Yung simulated at saka traced, meron siyang model, signature. Yung simple forgery, wala yun. Di ba? Basta ipinirma lang ng kung sino. So we have the question document, di ba? And standard document. Yeah. So that is when we say question document, any document raised under scrutiny with respect to its authenticity and its origin. Diba? Kaya nga the word is question document. There is an scrutiny, or there is the document is being questioned. Di ba? Kini-question yung document as to the authenticity of the document. The document itself or the signature on the document or as to the content of the document. Ba? Pwedeng ang kine-question mismo ay yung dokumento. Di ba? Kasi yung dokumento, meron ding edad yan. Paano natin malalaman yung edad ng document? That is reflected on the date of the document. Pag gumagawa baga tayo ng document, nilalagyan natin ng date, di ba? Yung date ng document. Yung date ng document niya, for example, di ba? Namatay yung lola, 1950, gumawa si lola ng last will and testament na pinamamana yung 5 ektaryang lupa niya dito sa kanyang apo. Di ba? Namatay ng 1950. Natural, ang isusulat doon sa papel is 1950. Di ba? And para lumabas,
na that is the date of the document. But during the examination, the paper that being used, di ba? Yung ginamit na papel, ang edad ng papel o yung papel na yon ay ginawa 1990. How come na nagkaroon ng papel na yon noong 1950? Ibig sabihin, hindi totoo yung document. Yun yung sinasabi ko na mismo ang question is the document itself as to the age of the document. Diba? Yan. Then, another na question dyan is mismo yung content ng document. Diba? Yun nga. Yung, sabi ko nga kanina, yung 70,000, nilagyan ng 1, naging 170,000. The content of the document. And of course, is the signature of the author. Pag sinabi nating author, yung gumawa ng document, di ba? Yung pumirma doon, that is the signature niya, di ba? Yan. Yan ang kalimitan na question, kaya yan ay naging question document. And when we say standard document, that is the authentic specimen, which is adequate and properly that contain a true cross-section from the known source. Standard. Ibig sabihin, alam natin na itong document na ito ay totoo, hindi piki. Di ba? Dahil yan ay kinuha natin sa mga known source. Di ba? Kagaya sa kumpanya. Kailangan ko ng signature nito. Saan ko ito makukuha ang signature? Sa company. May pinipirmang DTR yan. Di ba? Or any other documents na pwede niyong pirmahan. Kayo, di ba, sa atin, sa Bureau of Fire, kahit sa PNP, sa BJNP, nagkakaroon ng BI, background investigation. Saan pumapasok yung standard documents? Doon sa mga kung peke yung diploma, di ba? Ay hindi man ata na nagpapasabit ng diploma, transcript of record naman ang hinihingi. Yung transcript of record, di ba? Totoo ba yan? Yan. Siyempre, pag nag-BBI, pinupuntahan sa eskwelahan and to look for the original of the document. Yun ang tinatawag nating known source. Na sigurado ka, you are not questioning on the, but the authenticity of the document kung totoong existing yan. Di ba? Yan. So we have the kinds of standards. The requested standard and the collected standard. Di ba? Yan. Pag sinabi nating requested standard, that is request by the investigators in the presence of two witnesses. Paano natin ginagawa to? Yun na nga sabi ko kanina, kumuha ka ng dyaryo, di ba? Pasulatin mo siya ng kanyang signature, ng kanyang handwriting. Di ba? Yung content ng document na hawak-hawak mo, huwag mo ipapakita sa kanya yun. Di ba? So, bigyan mo lang siya ng isang dyaryo, pasulat mo mga 5 paragraph para makuha mo yung tunay na handwriting. Di ba? Sabi ko nga kanina is, that is a muscular habit. Pag napagod yan, babalik at babalik yung kanyang dating handwriting. So, sa una, pwede niyang i-disguise, iligaw, di ba? Pero habang tumatagal yan, at habang napapagod yung kanyang muscle, babalik at babalik yung kanyang handwriting. Di ba? The natural variation, di ba? Babalik yon. So that is requested standard. In the presence of the investigator, doon siya gagawa ng writing or signature. Pinapasulat siya ng maraming signature. Di ba?
kung paano siya gumawa ng kanyang signature. Ganon din, in the presence of the investigator and the two witnesses. Then the collected standard is that these are the documents appearing on the day-to-day activities ng tao. Di ba? So, sabi nga natin kanina, kagaya sa opisina, kung signature ang kailangan mo, punta ka doon sa pinagtatrabahuan yan, may mga pinipirmahan yan, may mga DTR yan. Di ba? So, that is collected. Kaya lang, take note on securing standards, whether it is requested or collected, tingnan nyo yung handwriting. Diba? Kung black letter yan, black letter ang kailangan yung kolektahin. Hindi dapat script, di ba? So, nakuha nyo? Yan. So, ito yung alteration na mostly ginagawa. Di ba? Yan. Those are the change in writing made by the party or by some person entitled that under after the instrument has been executed. Diba? Binago. Change in writing. Diba? So may mga kanya-kanyang may mga methods or kinds of alterations tayo. Such changes is made without the consent of other party or party interested in give the instrument a different effect from that where it's originally possessed. Diba? Siyempre, magbabago. Bakit pa siya mag-a-alter ng document kung wala rin lang interest? Diba? At hindi man magbabago ang interpretation. Sabi ko nga, kung 70,000 yan, pag nilagyan mo ng 1, magiging 170,000. So, iba na ang interpretation. So, hindi na siya 70,000. That is now appears at 170,000. Diba? So, because of the changes na ginawa. So, meron tayong iba't ibang klase ng alteration. Alteration by means of erasure. Alteration by means of superimposition. Alteration by means of interlineation. Diba? Yan. So, erasures may be by means of chemical erasures or mechanical. Diba? Ano yung chemical? Yung pinapahiran. Kagaya nung ating ink eradicator. Ang mechanical naman, yung mga rubber erasures. Pag sinabi nating superimposition, anyway, didiscuss pa natin yan mamaya. Pag sinabi nating superimposition, is sinasapawan ng bagong figure. Diba? So, wala siyang erasure or interlineation na ginawa, pero sinapawan. Yung 1, ginawang 7. Yan, diba? Ang tawag dyan ay superimposition. Yung 3, ginawang 8. Diba? Yung 7, ginawang 9. Yan. Yan ang mga ginagawa nilang ano. Then we have interlineation, that is the adding or insertion something between the lines. Nakakita ng bakante. Dinagdagan, di ba? That is alteration by addition, di ba? Dinadagdagan. Yan. So that are the kinds of alterations. Punta tayo ng erasure. Sabi ng erasure, that is removal of writing, typewriting, or printing from a document. Kaya nga erasure, tinatanggal. Diba? Yan. So we have types of erasures. We have the so-called mechanical of abrasive erasure. The writing is effaced by rubbing of a rubber erasures or eraser or scratching out with a knife or other sharp instrument. Yan. Diba? Kung kinukuskus o kaya ini-scratch ng knife or any other sharp instrument.
is usually made with a knife, rubber erasure, or fine memory paper that will endure the paper. When the paper surface is damaged, the paper become porous and the ink will penetrate the fiber. Yan, di ba? Kinakaskas yung dating sulat bago lalagyan ng bagong sulat. Yan, di ba? Chemical erasures, the writing is effaced with the use of liquid ink eradicator. The chemical eradicator are made in solution which bleach the color out of ink, making the writing appear invisible. Frequently, the eradicator can be detected by ano yan? By peculiar odor, removing the paper with a litmus paper which reveal evidence of tampering. So a chemical alteration may sometimes be detected by the appearance of the pale yellow stain or slight discoloration around the suspect, a suspected alteration or changes. So yan yun, di ba? Ayan yun. So, that is by means of chemical erasures. So, kalimitan that is used by a liquid ink eradicator. So, halata naman pag in-erase ng ganyan. Di ba? Kahit naked eye natin, nakikita natin yan. Unlike minsan nung rubber erasure, minsan yung kanyang fibers ng papel, lumalabas pero pag pinatungan na ng ink, so hindi masyadong pansin, di ba? Yan. So, ito yung interlineation, that is the addition, di ba? By means of addition, any matters made a part of the document after its original preparation. When there is a sufficient space between the word or at the end of the sentence to permit the insertion or addition of a single letter or word or a punctuation mark. Such alteration may be okay, such alteration may. Okay? So, ibig sabihin, nagagawa yung alteration by means of addition, ba? If there is an space na pwede nilang idagdag yung letter o yung figure. Mamaya may mga example ako dyan na makikita nyo. Or, it change the impact of the entire document and its monetary value na bago. Di ba? Of course, binago para lang maiba yung interpretation on the document. Like this, di ba? Yan. So, kalimitan kasi nagkakaanuhan sa cheque. Di ba? That is 411,000. Di ba? So, look on the document of the 411,000, particularly the word of 400. Di ba? So, because of the space, doon sa space, na dahil may bakante pa yung space, nilagyan. Because that is originally 11,979. Anong ginawa? Dinagdagan ng 4. That is by means of addition. Kaya naging 411,000 and 97 and 979. Look, diba? So, ganon yung by means of addition. Yan. This is 61. Look. Dinagdagan ng 6. Imbis na 1,000, naging 61. Yan. Diba?
So, ganyan sila kagagaling. Another is, nilagyan ng 1,000. Instead na 150 lang, di ba? Naging 150,000. Naging 1,000 yung 150. Yan. Di ba? That is mga actual case. Kaya makikita nyo, may logo yan ng crime lab. Di ba? Because that are those actual cases na dumating sa crime laboratory for examination. Yan. Then we have the so-called subtraction. Yan. Any matter or any matter out, strike out or scratch up after the original preparation. An alteration by cancellation is occasionally found on the document of importance such as will, deeds or contract, where the writer intend to eliminate word, name, sentence without the necessity of rewriting on the paper. The writers draw lines, vertical, horizontal, through the writing having effect of cancellation. So, kinakancel, tinatanggal, para iba yung interpretation. Yan. So, interlineation or insertion, the term insertion or interlineation included the addition of writing and other material between lines on the paging, paging of the addition of the whole pages to the document. The writing between the lines of an instrument for the purpose of adding a part to it or correcting that has been written. Yan. Like that. So that is 99,000 pesos. Yan. Look kung paano nila yung ginagawa. Then another case. So that is yung word na 1,000. Pwede kasi nilang i-erase, palitan, di ba? Or i-insert. So, ito yung mga figures. Yan, di ba? Kung saan the amount in word and figure through ang ginamitan kasi ito yung ginamitan ng video or the spectral comparator para makita yung mga alterations na ginawa. Yan. For the sequence of strokes, by the video spectral comparator, yan. Yan. So may mga guhit kung mapapansin nyo. Yan. This one. Yan. Another. Yan. Ito pa. Yan. Then comparative examination of suspected trace forgery under the BSC. Yan. Look. Comparison yan, examination. O, yan. Diba? Yan. So, ang ginamit diyang is yung video spectral comparator para makita yung trace forgery. Yan. Kita nyo, word for word, I mean letter by letter ang examination para mas makita kung merong forgery talaga. Yan. Okay. Let's move in the counterfeiting. Yan. We have the original, the question document, and the trade competition. Di ba? So, ganun pa rin. Kailangan pa rin natin ng malaman yung original document,
Di ba? Particularly on the counterfeiting. Yan. Ito yung ating Philippine currency. Ito na yung bago ha, ito yung bago. Yan, sa 20 pesos. Lahat na yung may mga number na yan, yan yung mga dating, yan yung dapat tingnan natin. O reference, kung paano natin malalaman na fake yung pera. Yan. Diba? Sa 20 is 50 pesos. Yan. Sa 100. Yan. Sa 200. Yan. 500. Sa 1,000. Ay, say natin. We have to look for the serial number. The serial number of the new Philippine peso bill are composed of 1 to prefix number and 6 to 7 digits as asymptotic or increasing size. So, tingnan nyo yung letter, the letter and the figure, paliit yan, palaki. Yan ang unang tinitingnan, the serial number. And that is composed 6 to 7 digits. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Diba? Kaya nga 1, 2, 3, 4, 5, 6. Yan ang nilagay dyan. Diba? So, kung mapapansin nyo, mula sa maliit palaki, that is on the serial number. Yan. Bibigay ko naman yung PowerPoint sa inyo para maanohan nyo. Tapos, may mga number, di ba? Yun yung particular na binigyan natin ng number. Balikan natin. Yan o, may mga number. 1, 2, yung mga reference natin na kung saan pwede nating tingnan. Next is the embossed print. Yan. Raised print that feel through the touch. Pag hinawakan nyo, sinalat nyo, mararamdaman nyo na may sulat. Hindi siya yung plain lang, hindi siya plain. Di ba? Particularly, yung Republika ng Pilipinas at saka yung Word. Di ba? Yan. So, makikita nyo, salatin nyo lang. So, pag may nasalat kayo, ay ibig sabihin yan, original. Pero pag wala kayong nasa salat na litra, ibig sabihin yan, fake yan. Di ba? Yan. Then, the security fiber. That there is a red and blue fiber embedded on the banknotes. Di ba? So, saan nyo ito makikita? Kung meron kayong money detector device o yung ating ultraviolet light. Kung wala nun, hindi nyo ito makikita. Di ba? So, tingnan nyo na lang yung emboss. Di ba? Yan. Then, of course, the watermark. Show the shadow image. May shadow. Kita niyan o may shadow. Yan. Show the shadow image of the portrait. And the banknotes denomination on the bank space when viewed against the light from either side of the note. O pwedeng sa ilaw, sa bombilya, or whatsoever, itaas nyo lang, tingnan nyo kung meron siyang shadow. Yan, di ba? Yan. Then, the word baybayin. The word Filipino written and the Philippine ancient baybayin or the baybayin alphabet can be seen in its complete when banknote is viewed against the light. Ito yung tinatawag na baybayin, no? Yan. Yan. So, makikita yan, di ba? Pag binom mo yan sa light. Yan. Itaas mo lang, iganon mo yung papel, tapos tingnan mo. Yan, di ba? Yan. Concealed value. Yan. When the banknote is rotated in 45 degrees and tilt
tilted downward, a concealed denominational value can be seen superimposed on the smaller version of the portrait. Yan, ganyan. Di ba? Yan, makikita nyo rin yan. Then we have the so-called security thread. Ito yun. No? Di ba? The embedded thread running vertically across the notes is invisible from either side of the notes with viewed against the light. Pag binod mo yan against the light, yan, makikita mo itong security thread. Yan. Diba? At meron din naman ganito. Yan, ang security thread niya. Yan, di ba? Ganyan. Ayan. They stitch like metallic thread running vertically across the notes. The changes color from red to green. The front of the thread bears the alphanumeric BSP 100 and BSP 200 in clear text while the back is printed with BSP both in repeated series. Yan. Ito ang titingnan nyo. Kung meron ba siyang, yung sa thread niya ay meron nakasulat na BSP 100 and BSP 200. Pag binaliktad nyo yan, di ba? Doon sa likod, merong BSP na nakalagay. Yan. Di ba? Then, optically variable device. Yan. The reflected of the foil that bears the image of the blue nap parrot and the small BSP logo. Ayan, o. Diba? And the parrot and the small logo. Diba? Change from red to green. Diba? When the note is rotated at 90 degrees. Nagbabago yung kulay niya. Diba? That is from red to green. And the reflected foil that bears on the image of the South Sea pearl parrot and the small BSP logo. The color of the parrot changes from red to green when the note is rotated as at 90 degrees. Yan, ito yun, di ba? Yan. Then optical variable ink embossed 1,000 denominational value at the lower right corner of the face of the note that changes color from green to blue. Yan. When viewed at different angle. Ibig sabihin, nagbabago yung word na 1,000, yung color niya from green to blue. Pag ipinaikot mo yan. Yan. Okay, that ends my presentation. Unless otherwise you have questions. Sinong may mga question? That ends. Sabi ko sa inyo, mag-alas 11 mga palang pala. So, konti lang naman talaga yan. So, do you have any question? Sir, may question. Okay. At trainer mo siya, sir. Okay. Acknowledge. Sir, yung mga kinukulit mo sa napulkong ng mga handwritten specimen, ano yun, sir? Nakadita yun? Hindi. Nandun lang yun, nakatambak sa kanila. So, pag kailangan, so, saka naghahanapan. Pero mostly, wala naman kaming cases kasi na wala pa akong na-encounter na naghanap kami sa Napolcom nung ating mga written signature, handwriting specimen. So, minsan, kumukuha kami, kalimitan kasi kumukuha kami ng handwriting specimen doon na sa mga sources, doon sa mga known sources. Di ba? Mas maganda kasi na doon kumuha sa mga known sources. Di ba? So, hindi rin, naka-stack lang yun doon sa kanila. Pero kung sasabihin mo, gagamitin natin for the examination, unless otherwise siguro requested, pero sabi ko nga, wala pa kaming na-encounter na gano'n, na naghalungkat kami ng specimen signature sa Napolcom.
So, mas maganda pa rin kasi pag sa mga known sources. Any other question? Kasi requirements lang yun eh. Sa application. Pero okay man kung gagamitin. Sir, question po, sir. Acknowledge. Itanong ko lang, sir, yung kinakampal baga, sir, sa gasolinahan, tapos bumubuka. Pwede ba yun, sir? Kinakrampol na ginugusto mo. Yung pero pag bumubuka, sir, totoo daw. Yung fake at tinatanong mo. Opo, sir. Pwede yun. Pwede yun. Ikakrampol mo ng ganon, tapos paplansyahin mo ng kamay, gaganunin. Pag Opo, hindi sir. siya sumauli, ibig sabihin, fake ang papel ng pera. Di ba? Pag pinansya mo kasi siya, babalik siya sa dati. Pero pag kinampol mo ng ganon ang pera, pagkatapos pinansya mo ng kamay na ganon, at as in, ganon pa rin ang pagkagusot niya, fake talaga kasi yung papel na ginamit. Pwede naman yun. Na-discover nila pero hindi yun scientific basis. Hindi yun basis for Pero pwede mong kung ikaw ay walang ibang gamit, pwede mo. Pero para sigurado ka, true lights na lang, itaas mo yung papel na gano'n, yung pera, tapos tingalain mo, tingnan sa liwanag, i-rotate mo, pag nagbago yung kulay, yun na yun. Di ba? Original yun. Pero pag walang pagbabago, o kaya kapain mo yung emboss niya, yung nakalagay na 100 piso, di ba? O kaya yung ganunin mo lang, pag naramdaman mo yung letra, yan, genuine yan. Pero pag madulas siya, at saka hindi mo nararamdaman yung letra, ay fake talaga yan. Di ba? Ano pa? Sir? Good po, sir. Okay, acknowledge. Anong question? Sir, posible po bang magbago yung tulad ng isang tao habang tumatagal? From, halimbawa, high school to college? Yan, that is a very good question. Ganito yan. While we are getting our example, standard, so kailangan tingnan natin yung age of document. Di ba? Yung age of document. Kung ang age ng document ay 1982, kukuha ka ng at least 7 standards. Ibig sabihin, 1982, 83, 84, 85. Tapos, yung 82, 81, 80, 79. Ganon ang pagkuha ng standard. Nagbabago talaga. As habang nagiging professional ang tao, di ba? Sabi nga natin doon sa skill, di ba? Skill yan eh. Habang yan ang tinatrabaho mo, nababago, gumaganda ang iyong handwriting. Di ba? So kaya ang pagkuha ng standard, dapat alamin mo muna yung age ng documents, then at least 7 standard, di ba? Then 3 up, then 3 down, and the present year. Di ba? Ganun ang pagkuha ng standard. Salamat po, sir. Okay. Any question? Okay. Sir, good morning. Morning. Training ako, sir. Okay. Opo. Sir, question lang kasi may mga instances kasi na may mga reports sa opisina. May mga iba na, halimbawa, mayo si Hepe, tapos may mga report na kailangan talagang ang magpirma si Hepe, hindi before. Tapos, meron kayong... Tapos, sir, di ba, halimbawa, nasa siya, nakiusap siya, kumbaga may bendisyon naman siya na, permahan. sige na, pirmahan mo na yan. Kasi, nandito ako, sige na, may pasas naman ako. It is yung, dokumento, very, yan, kumbaga. Tapos, kung nagmamadali. ng, ang tawag. gawin? Opo.
Ang Kung tawag nagmamadali, i-form na lang siya or man na pirmahan. Kaya yung pirma ng hepe, may basbas naman sana. Pero time will come, halimbawa ano yon ang FSIC, halimbawa yung inspection report, nagkakaproblema yung business establishment, tapos nagkasusulan. Time will come. Na yung pirma na yun, pinirma ko. Pero sinabihan naman ako ng hepe ko, ano ang ano ko nun sa legality? Mayayari ba? Kung sa mga reports, kagaya sa Pero may opisina, pasasya naman. kung sa mga opisina, kung may mga reports lang, at isasubmit mo sa higher headquarters, ang tawag namin yan ay forensic forger. kahit ako nung panahon ko, ay ano yun, isasubmit na lang naman ganyan. Pero doon sa sinasabi mo, na building inspection, di ba? Ano yung binibigay niyong clearance? I-clearance pag nagtatayo ng So, establishment? sir, fire safety, Fire safety. inspection certificate, sir. Ayan, yan. Di ba? Halimbawa, At ikaw ang pumirma. Opo. At ikaw ang pumirma, sabi ni hepe mo,